Ayan guys, nakikita niyo ba yung hair ko? It's up to there na. Mahaba na siya and super daming nalalaglag sa buhok ko. So, I'm going to the salon today. Tatanungin ko what I can do with my hair and what transformation will we get. So, ayan, alis na ako. I'll show you around pag nandun na ako sa salon. Saying goodbye to my long hair. So guys, that's where I was. Ginagawa pa yung ano niya, yung sign niya. It's Park Jun Hair and it's here in Friendship Road. Guys, it's the first time I came to a cafe na madaming tao. Usually kasi walang tao sa mga pinupuntahan ko, but daming tao guys. And hindi ko lang. Naghihintay lang ako dito kasi papunta dito si Tina. Makikita niyo siya dito. So, hintayin lang natin siya and we might go somewhere else. Let's see. I think we're gonna go somewhere else. Paalis na ako sa Tom and Tom's kasi super daming tao and ayaw namin magstay sa madaming tao. Punta na lang kami sa Blooming Angel Cafe para intimate. So, I'll be there in a few. Wait lang. It's cute. It's hot and good. Hi guys. 안녕하세요. 안녕. We're in Blooming Angel. We're enjoying ice cream. Visit us here. I'm home guys. Mamaya na natin pag-usapan yung buhok ko. Pero now guys, nakita nyo kanina nag-grocery ako at may binili ako snack. Ito. Kinuha ni Kian. Give me back my snack. You think so? Don't eat it. No, give me lang. Sabi mo sharing is caring. I just did like this because It's sarap, no? It's like Moby na mas masarap. This one, nice. Wait, I'm videoing it. So, try this out. It's really nice. Now, Ian. like it looks like this. Yeah. It has chocolate on top. Quick unboxing. As you saw, guys, nag-unbox tayo ng mga Shopee packages. Ayan, puro mga gadget ang binili natin pang gadget. And this one is for the GoPro. So, lagay natin tong tempered glass while talking about who did my hair. So, wait. Yan na guys, lalagay ko na yung tempered glass nitong GoPro ko. At, yan, pag-usapan natin ang ating salon experience sa Park Jun Salon? Park Jun. I think Park Jun. Park Jun Salon. Dati kasi dun sa sign niya sa labas nung salon, Beauty Park yung nakalagay. Kaso kanina, as in kanina lang, nakita niyo sa mga video, pinapalitan nila yung name, naging Park Jun na siya, salon. And, super nice guys. Halos lahat ng kasabay ko, puro Koreano. Ako lang talaga yung Pilipino doon. And, the mismong stylist is Korean and she takes care of everything. Kahit may staff sila, siya pa rin talaga yung gagawa ng procedure. Like yung sa akin, perm, siya pa rin talaga yung gagawa. Puro mga assist lang yung mga hindi Korean. So, super nice ng service and they give out iced coffee. And what I like about Korean salons, kahit nung nasa Korea ako, lagi masarap yung iced coffee nila. Kahit siguro instant lang yun. I don't know why, but ang sarap talaga. So, ayun guys. Really love the experience. It's like my experience sa dati kong perming kasi
isa lang yung pinagpa-perman ko, guys. So, may Beauty Brick Makati lang ako nagpapa-perm. And I took the risk today and nagpa-perm tayo sa iba, which is Park June Salon. Dahil nagtanong ako beforehand. Yung pinuntahan natin sa cafe kanina, si Tina, siya talaga yung nag-recommend sa akin. Actually, nag-ask ako sa kanya, do you know Beauty Park? Kasi lagi ko talagang nakikita yung salon na yun, pero wala siya online. Wala silang Facebook or anything. So, ang hirap maghanap ng review. So, I took the risk talaga today. Kasi sinabi din naman ni Tina na it's okay. Mas maganda daw siya sa ganong salon. May sinabing salon si Tina. So, yun. Nag-take risk ako ngayon at trinay ko siya kahit na hindi talaga ako nagpapagalaw sa iba. Kasi one time nagpagalaw ako, nagpa-perm ako sa iba and pangit siya. So, bumalik ako sa Beauty Brick Makati. And now, eto, I just hope mabawasan yung hair fall ko. I don't know kasi if yung hair fall ko dahil sa nalalaglag talaga yung buhok ko or mahaba na lang siya talaga kaya pinaputol ko na talaga and pinaikli ko. So, makikita natin sa bahay na to pag may maikiling buhok sa akin na yon. So, sana hindi na tayo mag-hair fall. Medyo napagalitan nga ako kasi nag-hair fall ako tapos nagpa-perm ako. Pero wala. Gusto ko kasi talagang magpaikli and hindi ko kayang i-manage yung hindi naka-perm kasi lagi mo siyang i-blow dry or i-roller brush mo ba siya. So, hindi ko kaya. So, yon guys. Super nice experience. Super ganda ng pagka-perm. I just don't know how it will look like tomorrow pag binasa ako. Babasain ko siya tomorrow but not with shampoo, conditioner lang. So, try natin tomorrow. Tingnan natin. Let's talk about it more tomorrow. So, bye guys. So, I'm late for my new launch appointment. Ito na. Ate, wait for me. After dropping by Moon Cafe, I went home kagad kasi this guy will go to Manila. I'll miss him. I always miss you when you're not him. Do you like my new hair? Too fancy. Too fancy. Where did you get that word? Do you know what fancy means? Yeah. Is it fancy? Not fancy me. I will miss you. So there guys, hindi ko napapatagalin tong video na to kasi mahaba na yata to pero that's what happened. Medyo pampering day ang video natin today because I did my hair and I did my lashes. And yung sa hair ko guys, quick story, hindi ko talaga mahanap yung Facebook nila. Wala silang Facebook, wala silang Instagram, wala silang anything. So, ang hirap talaga. Kaya nagtanong ako kay Tina and thankfully alam niya. And pagka sabi sa akin ni Tina na maganda yung Park June Salon, pumunta ako sa Let's Be app. Kasi sa Let's Be app, makikita nyo doon kung ano yung mga establishments dito sa lugar na to. Kasi nung time na madami pang nagtutour na Koreans dito sa Clark area, yung app na Let's Be, it's for the Korean tourists. Kaya meron doon na parang establishments. And nakita ko yung Park June doon and kinuha ko yung number nila and nagpa-schedule ako. By appointment sila, strictly by appointment as in. Kasi super hands-on nung Korean na owner doon. So, siya lang talaga yung gumagalaw sa mga hair. So, yun. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. And I hope to see you in my next video. See you tomorrow! Sana nagustuhan niyo yung hair ko. Gusto ko pa ang pa-color pero tignan natin kung kakayanin ng scalp ko. And comment down below kung anong color kaya yung maganda if magpapa-color ako. Pero hindi ko naman sasabihin na gagawin ko. Titignan lang natin kung kaya ko. May guts ako kasi hindi talaga ako nagpapa-color ng hair. Wait lang, may tumatawag. Bye na!